FPG Insurance is now insuring appliances and electrical gadgets. Maaari mo nang ipa-insure ang anumang gamit na binili mula sa Robinsons Appliances with FPG Replacement Plans. Ano nga ba ang FPG Replacement Plans? Ito ay insurance na nagpapatuloy ng warranty ng isang produkto after mag-expire ang manufacturer's warranty. Halimbawa, ikaw ay bumili ng Smart TV sa Robinsons Appliances na may 1-year warranty. After 1 year, wala na itong warranty coverage. But if you have FPG Replacement Plan, we will simply replace your Smart TV if it suddenly breaks down or accidentally damaged or broken. Ang FPG Replacement Plan ay nagko-cover ng appliances from 500 pesos up to 350,000 pesos. At halos lahat ng mabibili sa Robinsons Appliances Store ay pwedeng enroll under the plan. Ang saya, di ba? Ang FPG Replacement Plan ay nagbibigay naman ng proteksyon sa mga electrical devices against mechanical or electrical defect. Papalitan ng Robinsons Appliances ng brand new unit ang nasirang gamit sanhi ng mechanical at electrical breakdown. Kapag may mechanical or electrical defect ang appliances na binili, ibalik lamang ito sa Robinsons Appliances Store para magpapalit ng bago. Ang FPG Premium Replacement Plan naman ay nagbibigay ng proteksyon against fire and accidental damage na maaaring mangyari sa lahat ng appliances. Papalitan ng FPG Insurance ng brand new unit ang nasirang gamit kung ang repair cost ay nag-i-exceed ng 50% ng product price. Kung below 50% naman ang halaga ng repair, ibabalik ng FPG Insurance ang halaga ng actual at reasonable na nagastos sa pagpaparepair sa pamamagitan ng reimbursement. Bukod dito, ang owner ay meron ding personal accident insurance benefit. In case of death, permanent disablement, makakatanggap ka o ang iyong beneficiary ng hanggang 100,000 pesos. Iyan ang kagandahan ng FPG Premium Replacement Plan. Protektado hindi lang ang gamit mo dahil gusto ng Robinsons Appliances at FPG Insurance na kayo ay ligtas at masaya. To learn more about this product, just approach any Robinsons Appliances staff or email FPG Insurance at extendedwarranty@fpgins.com or call the hotline at 02-662-8675. FPG Replacement Plans, keeping you and your appliances safe.